ipapakita ko po sa inyo yung unboxing ng GARMET Foldable Portable Iron. So, ito yun siya. Ito yung uso ngayon na mas mabilis lang siya. Katulad sa atin na may mga mabilis lang tayong umaalis. Tapos, pagtingin natin sa dami natin gusot. So, pwede mo siyang iganon siya, guys. Mabilis lang siya kaysa dun sa luma ang ganito. So, ito yung luma. Hindi na siya uso ngayon. So, ito yung uso ngayon. Foldable siya. Bakit siya foldable? Kasi ganito siya. So, ayan. So, sa mga hindi pa po marunong, ito po yun siya. So, pag magbumili kayo sa akin, ito may color pink po. And, ito yun siya. So, ganito yun siya makikita nyo. Tapos, ganun nyo siya. Tapos, i-ganun. So, ayan. So, ito po yung lagayan ng water. Ito yung water. And then, nalagyan nyo po siya ng tubig dito. Ito po yung lagayan niya. Ito yung tab niya. Parang lagayan ng tubig. So, open nyo siya dito. Tapos, lagyan nyo siya ng tubig. Wait. So, paglagay nyo ng tubig dito, ayan. So, ayan guys, may tubig na siya. Yung laman ito guys, ito yung brush para sa panghimulmul ng damit. Tapos, may instruction naman siya. So, sa paglagay nito, tingnan nyo, ito yung lagay ng tubig, di ba? So, ito yung ilagay nyo dito. Press, ganon. Tapos, saksak. Saksak natin to para may idea kayo. Yan. So, yung power, yan, nag-red na siya, guys. Nakikita nyo, nag-red siya. So, long press ito dito. Yan. 1, 2, 3. Tapos, mag-iiba-iba ang kulay niyan pag 4 na. Wait nyo lang. A few minutes later. Kasi nag-heating pa siya. A few minutes later. Wait lang ha, kasi nag-heat pa siya. Yung ito. Ayan. Pag nag-blend na siya, guys, pag nag-grain na to dito, nakita nyo, nag-grain siya. Ayan, nag-grain siya. So, ibig sabihin, okay na. Ayan. So, huwag nyo pong hawakan to kasi mainit na po yan. So, ayan po. Ganoon nyo siya. Sa mga gusot-gusot. Kahit nagsuot kayo, pag gusot, uniform, pwede. So, hand carry siya, pwede mo siyang dalhin saan. Kung estudyante ka, so maganda po ito sa inyo, lalo na yung may mga estudyante ng mga nanay, so maganda po ito siya na gagamitin nyo. Ayan o. So, mayroong adyasan. Maririnig nyo. Yan. May adyasan siya dito. Yan. Yan. Pag gusto nyo steady lang, pag gusto nyo mabilis, yan. So, pag i-off na, kusa siyang mag-o-off or mag-blink, maganon yung sound niya pag wala na siyang water dito. So, mag-add kayo ng water para mabilis yung pag plancha nyo ng damit. Maganda siya sa mga curtains, may mga cortina na hindi nyo maabot, ganon, pwede siya. Sa mga rooms nyo, ganyan. Bastante, or sa mga maraming gusot, plansahin nyo. Yung mga mukhang gusot. So, ito siya guys. Ito yung also ngayon guys. May color pink ako nito kasi medyo masyado siyang mahal. Mayroon siyang kunting kamahalan. Of course, siyempre, maganda eh. Tsaka foldable siya guys. Tapos tingnan nyo naman, mabilis lang siyang i-fold. And then, ayan. So, alam nyo na ngayon. So, ito lang siya. Remove nyo lang to dito. Tapos lagyan nyo ng tubig. Tapos, mag-on na yan siya. So, kung mga uniform nyo sa factory, sa mga city, cardiac, mga sa school, ganyan. So, pwede siya, maganda siya gamitin. Kasi kahit nakatayo ka, ay, ang gusot na ng damit ko, bakit ganito yung uniform ko? Automatic ka na, ganito, plancha ka na agad. Hindi mo na kailangan maglagay-lagay pa yung mga stand na ganito para magplancha ka, gano'n, di ba? So, kahit nakatayo ka, pwede ka magplancha. So, again, ito na po yung unboxing niya. At sana po nagustuhan nyo. At kung gusto nyo order, just PM me or add me Facebook account. Of course, so ganito po yung marireceive nyo. Di ba? So, ayan. Portable, foldable, GARMET, iron. So, if you are in Taiwan, pwede kang bumili sa akin. 7 to 10 days process lang po. So, if you are here, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe para po update ka sa lahat ng mga unboxing and review ng mga items ko.
kung gusto niyo bago kayo bumili sa online. So, thank you! Saitian! Diyan, pwede niyo po akong i-PM. Siyempre, kasi available po bago kayo bumili sa online kasi iba't iba po ang ano. Pero may bumili sa akin ito, sulit po. At nandun na ngayon sa Pinas. 220 volt po siya kaya pwede natin gamitin sa Pinas. Lalo na yung may mga estudyante, tas hari-hari, gusot yung mga uniform. So ito po. Pwede siya sa mga damit na masisilan. Yung may mga sticker dito tapos hindi siya pwede magplansya kasi may mga sticker like ganito. One piece, di ba? So hindi siya pwedeng plansyahin kasi masisira. So dito, pwede yan siya gamitin. Kasi selected lang yung areas na kung saan nyo po siya plansyahin. Thank you! And I hope you enjoyed this video. 再见! Yo, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. Alright, I'll see you there. Cute. Ang laki.